Hi everyone! Welcome back to my channel and it's me again, James. So sa video ito guys, ituturo ko sa inyo kung paano natin i-activate ang ating My.SSS Member Account. So actually guys, this video is a continuation sa last video na ginawa ko na ang title ay How to get SSS Number through online. After natin makakuha ng SSS number through online guys, mag-send na sa ating email to activate sa ating My.SSS account. Bago pa po ang lahat, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, so don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para updated kayo sa next video na i-upload ko kagaya nito. So first natin gawin guys ay punta tayo sa ating email address at check natin sa ating inbox ang na-send ni SSS tungkol po sa SSS web notification. So ito na po guys yung na-send ni SSS tungkol po sa SSS web notification para tayo makapag-activate sa ating My.SSS member account at makapag-provide tayo ng ating preferred password. So click lang natin dito. So dito guys, kinakailangan natin na ilagay natin ang ating last 6 digits SSS number para makapag-proceed tayo sa ating activation. So dito naman guys, kinakailangan natin na gumawa ng ating preferred password. Dapat guys, ang length ng ating preferred password ay 8 to 20 alphanumeric characters. Dapat first character natin guys ay alphabetic. So dapat no special characters. Katapos guys, click lang natin submit. So ayun, so tapos na po tayo sa ating activation sa ating My.SSS account. So log out muna natin guys at balik tayo sa member login at gamitin natin ang ating user ID at saka password and try natin i-view yung ating contribution. So, click lang natin I'm not a robot, tapos click natin submit. So, ito na po guys ang ating member account and try natin i-view ang ating contributions. So, start po nahulugan ang aking SSS account guys noong 2019 and I have 20 total number of contribution displayed and 28,700 a total amount of contributions. So, yun lang po ang mga SS steps kung paano natin i-activate ang ating My.SSS member account. So, sana po ang video ito ay nakatulong sa inyong lahat. At once again po, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, so don't forget to click the subscribe button and hit the notification bell para updated kayo sa next video na i-upload ko kagaya nito. So, thank you for watching and God bless everyone. Bye bye!